Wala pang isang linggo at uhaw na uhaw ang mga netizens para kay Easy Meal. Alam na alam ng halos lahat ng tatay niya ay isang sikat na OPM singer noon. Pero alam niyo ba kung bakit niya sinabi yung controversial line na pinugutan si Lapu sa Mactan? Alam niyo ba kung saan siya lumaki? At kung bakit marunong siya sa 3 wika? Alam niyo ba na marami siyang iba't ibang interest at talento? At alam niyo ba kung sasampalin ninyo ang like at sasampalin ninyo ang kampana, maraming gantimpalang sasapit sa inyo. Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy at ito ay 10 facts tungkol kay Easy Meal. Appear tayo! Mabuhay kayo! Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Bago tayo mag-umpisa mga kakampi, may konting announcement ako. Malapit na tayo sa 100k subscribers dito sa channel mga kakampi. Kaya tingnan nyo yung community tab sa aking channel. Makikita nyo doon na pinapaboto ko sa inyo kung ano bang malaking bagay na gagawin ko pagdating sa 100,000 subscribers na yun. So please vote para masaya ito. On to the facts. Unang fact, may YouTube channel si Easy Meal. At sa YouTube channel na ito, marami siyang pinaproduce ng mga music video. Siya mismo ang gumagawa ng lahat ng mga music videos niya. Fact number 2, ang kanyang nakababatang kapatid na babae na si Ruth ay tumutulong sa kanyang mga videos. Siya madalas ang camera person. Number 3, magaling sumayaw si Easy Meal. Pero hindi naman tulad sa akin. What? No! What do you mean, no? Ang galing ko! No. Wasak ang aking pangarap maging mananayaw. Fact numero 4. Hindi lang napakahusay ni Easy Meal pagdating sa pag-rap, kundi napakagaling din niya sa gitara. Isa siyang heavy metal guitarist. Pabangis! Pang-5 fact, kahit alam na alam ni Easy Meal na mali yung pinagutan ng ulo si Lapu sa Mactan, isinulat niya para maging controversial. Sinabi niya rin na kahit hindi siya pinagutan ng ulo sa Mactan, siya pa rin ay namatay. At ito pa rin ay nakikalungkot sa mga minamahal niya. Ang pang-6 na fact, puti ang ina niya. Fact number 7. Hindi siya dumating sa US hanggang 18 years old siya. Ang buong kabataan niya ay tumira siya dito sa Pilipinas. Ipinanganak siya sa Olongapo at matagal din siya tumira sa Pangasinan. Kaya marunong din siya sa Ilocano. Which interesting facts tungkol sa akin, tumira ako sa San Antonio at Candelaria, Zambales at Alaminos City, Pangasinan. Noong 2009 hanggang 2010. Pang-8 fact, nang sinabi niya, hindi ako tisoy, ko'y Pinoy. Ito ay nanggagaling sa kanyang sakit na nararamdaman niya nung bata siya at inaakala ng mga iba pang bata na hindi siya tunay na Pinoy. Madalas daw hindi siya sinasali dahil inakala ng mga ibang bata na baka marunong lang siyang mag-English. They might say that if you're called Tisoy, you're lucky. But it's different in my perspective because of me growing up, I look like a Caucasian. Kids didn't talk to me just because of the fact that they think that they're gonna have to speak English. I didn't get to fit in like right away as quick as all the other kids would. Puti-puti mo. Di ka pogi. Di ako! Huh? Ang Siyam, siya ang pinakasikat na rapper na mag-represent ng Olongapo City. Now for some bonus facts. Marunong siya sa skateboarding. Nagpa-practice siya ng kanyang facial expressions. Sabi niya habang nakikinig siya sa music, nakaharap siya sa salamin para makita niya kung anong magiging pagmamukha niya. At pang-10, sa kantang Panalo, nang sinabi niya na huwag pag-usapan ang mga negatibong pangyayari, hindi niya sinadya na maging toxic positive. Ibig niyang sabihin, for that specific time, while celebrating a victory, huwag nang pag-usapan ang mga negatibong pangyayari. Mag-enjoy muna. Maggalak. Ano yung magkalak? Magalak. Ibig sabihin, kagalakan, galak, ikinagagalak, magpakasaya. Adi magsaya. Pwedeng magsaya. Yeah, magalak. Magkalak. Maggalak at uminom ng alak. No. Mga kakampi, malalim ang Tagalog ko kung minsan pasensya. Anong nakakaalam ng Tagalog mo? Ang Biblia nakakaalam ng Tagalog ko.
So mga kikampi, maraming salamat sa panonood. Ito yung pinakaunang beses na nasubukan ko ang ganitong format ng video. Sabihan nyo ako kung nagustuhan nyo, kung ayaw nyo, basta sampalin ninyo ang like. Maraming salamat mga kikampi. Appear tayo!